Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito sa mga top meme coins na maganda raw pong bilhin kung saan ay posible po itong magbigay ng 10 times na gain. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. At ayan, ang unang-una po sa ating listahan dito ay itong si Slur. Sabi dito ay despite a massive correction visible in the 4-hour chart, Slur shows a high reversal possibility as the pullback consolidates. With a shift in underlying sentiments, the meme coin price action displays an inverse head and shoulder pattern. Ayan, meron po tayong makikita rito na tinatawag po inverse head and shoulder na pattern dito sa kanyang 4-hour chart time frame. Kaya ito po yung kanyang left shoulder, ito naman po yung kanyang right shoulder at ito naman po yung kanyang ulo. Yan, yung ganitong pattern ay kung nagkaroon po siya ng breakout dito sa neckline, yan, neckline po ito, yung horizontal line na yan. Pag dito po siya nagkaroon ng breakout ay bullish signal po yan. Yan, at kapag sinabi po nating bullish signal ay aangat po yan. The neckline in this case stands at 0.45 and a breakout of this level will ignite a new bull run for Slur. Kaya yan, yung sinabi ko kanina. Yung kanyang neckline po na ito ay nasa presyong 0.45. At kung pag magkakaroon daw po ng breakout dito, ay magdudulot daw po ito ng panibagong bull run na ipapamalas nitong si Slur. If the buyer manage a breakout to reclaim the 0.5 psychological barrier, the uptrend could easily scale to the $1 mark. Beyond this, a hype-driven uptrend possibility could hit the $5 mark in 2024. Kaya ayan, kung nagawa daw pong kapag yung breakout na ito ay nagawa raw pong akyatin ni Slur ang ibabaw ng 0.5 na presyo, ay magiging madali na lamang daw po para sa kanya na akyatin ang presyong $1. At maliban po rito ay meron na rin daw po siyang kakayahan na akyatin ang presyong mataas na presyong aabot sa $5 sa loob ng taong ito. At sunod naman dito kay Slur ay itong si Book of Meme or Boom. In the 4-hour price chart, the Boom price trend forms a descending triangle as the downtrend prolongs and approaches the 20-digit 72.33 support level. Ayan naman po si Boom. Ito naman po yung kanyang 4-hour chart kung saan ay meron po tayong nakikita rito na isang pattern na descending triangle. Kaya yan, ang inaabangan po natin dito ay yung kanyang breakout dito sa kanyang upper portion. Kasi kung pag dito po siya nagkaroon ng breakout ay makakaranas na rin po siya ng isang panibagong bull run. Aangat siya. A breakout rally could drive the bull run to the previous peak of 0.024 with a possibility of 0.20 by the end of 2024. Kaya yan, yung breakout raw na ito ay posible po niyang akyatin ang presyong 0.024. Dito po yan. Ayan. At ayon po sa kanilang prediction dito ay magpapatuloy pa ito sa kanyang pag-angat sa presyo at bago po magtapos ang taong ito, 2024, ay magagawa daw po niyang akyatin ang presyong 20 cents or 0.2. Kaya mataas po yan. Sunod naman ay itong si Bonk. Yan, dog team meme coin na si Bonk. Following the impressive recovery rally, the broader market correction leads to a falling wedge pattern in Bonk. However, a bullish breakout, the meme coin brings a high potential bullish setup for a massive surge in the coming weeks. Ayan, meron na rin pong nabuo rito kay Bonk na isang falling wedge pattern. Ayan po siya. At dito po sa ating daily chart time frame po pala ito. Yan, daily chart time frame ay nagkaroon na po siya ng breakout dito sa kanilang pattern po rito. Ayan, at inaasahan daw po nila na magkakaroon ng isang matinding price surge sa paparating na ilang linggo dito kay BOM. In the short term, the uptrend in BOM could surge to a 40 digits 50 mark. Optimistically, the buyers could break the 30 digits 10 mark. Kaya yan, yung uptrend daw po na mararanasan ni Bong dulot ng breakout na ito ay posible po niyang akyatin ang presyong 40 digits 50. Kaya dito po yan. Ayan. Malapit po rito sa
mahabang karayom ng candlestick na ito. Ayan, at sabi pa rito ay hindi po dyan titigil ang pag-angat sa presyo ni Bong. Posible daw rin pong magawang akyatin nito ang 30 digits 10. Ayan, sunod kay Bong ay itong si Mew. Isa po itong pusa na meme coin. Cat theme meme coin po siya. One of the few top performing cat theme coins, the Mew token shows a high reversal possibility to conclude the pullback phase in motion. Ayan na mo. Ang pusang yan ang pinakasikat or top performing na pusang meme coin natin na si Mew. At sabi rito ay meron daw pong mataas na posibilidad na makakabangon or makakabawi itong si Mew sa kanyang naranasang pagbagsak nitong mga nakalipas na araw. Dito po sa ating chart na ito ay isa po itong 4-hour chart time frame kung saan ay mapapansin po natin na meron po tayong isang downtrend na resistance line dito. At kung pag i-connecta po natin ang mga yan dito sa mga support line dito sa ibaba ay meron po tayong ma-form na mga triangle pattern. At ngayon ay yung binabantayan po natin dito kay Mew ay yung kanyang breakout dito sa dito sa trend resistance line na ito. Kasi yung pag nagkaroon siya ng breakout dito ay posible po siyang makaranas ng isang bagong bull run. Sabi rito, the breakout momentum could fuel the uptrend to potentially reach 0.010 mark in 2024. Kaya yan, kung sakaling nagkaroon daw ng breakout dito, ay ito daw po yung magbibigay sa kanya ng puwersa o lakas para akyatin ang presyong 0.010. Kaya dito po yan. Ayan. Babalikan po niya ang 0.010. Kaya yan po ang mga top meme coins na maganda raw pong bilhin. Ayan. Sapagkat ang mga ito ay posibleng makapagbigay ng times 10 na gain o kita sa mga susunod na araw or mga ilang linggo. Kaya yan po ang cat theme meme coin o pusang meme coin. Ayan. Ito po yung top na pusang meme coin natin ngayon, si Mew. At ito naman po si Bonk. Madalas na rin po nating tinetechnical analysis yan. At nandito naman po si Bom. At nandyan po si Slur. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.